Mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan mga kabisdak. Update tayo dito sa bukid mga kabisdak. Andito kami ulit as usual para manguha ulit ng panggatong dahil nagkaubusan na. Tara. Ito yung mga bagong tanim lang mga kabisdak. Yan yan, mga bagong tanim lang mga kabisdak. Yan tapos paparangat sina. Hingal kabayo mga kabisdak. Akyat naman tayo ito sa kabundukan. Hingal kabayo. Hingal. Hingal kabayo. Tayo na. Tayo na sa siniskwela. Kapagod mga kabisdak. Iniiwatan si Mrs. Yun saan tayo dumaan? Dito tayo. Sana kaya si Irpat mga kabisdak. Nag-aabono sila ngayon Pa? Yun mga kabisdak abono. At ito yung harpusan na palagi pa? Ha? Mag-harvest mo ba dahil? Tighan sa probiyag? Sobrang dami mga kabisdak. Yun pa. Yun. At andun pa yung sirpat mga kabisdak ko. Tapos yung dito sa baba mga kabisdak, ito yung pinaka main nila. Ito yung pinaka ang tawag dito, pinakalawak na tinaniman ng mga talong. Ito natin yun doon, sobrang lawak doon patungo doon mga kabisdak doon
At yung sa baba pa, yung hinanan namin kanina, yung mga bagong ano nila na tanim. Grabe daming bunga mga kabisdak, oh. Sulit. Punta natin si Irpat mga kabisdak. So sa baba lang daw kami mga kabisdak, manguha ng ano, ng talong. Dahil dito ay wala daw. So doon muna tayo. Grabe ang rambutan na, no? Malagi po na wala ba? Ila. Okay to, dito to. Medyo natanghalian kami mga kabisdak dahil taro nga abogs kamera. Medyo natanghalian kami mga kabisdak dahil umulan kasi kayo ng maaga eh. Kaya biglaan na lang. Yun oh. Ha? Adagan man kahali ko. Nama lagi ni rotet box oh. Ha? Nama lagi rotet. Ana. Hi, shout out to viewers. Sumay ka na. We comment ana ka. Sige ano. Switch mo na kamera. Lagi pana-ana. Oh. Lagi back and front. Tuara ang asa to? Tuara ang malagusan Nag-live si Mrs. mga kabisdak sa main page. Main page na hanggang ngayon hindi pa nabalik ang stream ads. May kahoy mga kabisdak, konti na lang yung kahoy mga kabisdak. Pero marami namang kahoy kami mga kabisdak. Pero problema lang yung pagsibak namin hindi kaya. Dahil maliit lang. Tapos yung nandun mga kahoy namin is mga malalaki. So kailangan pang bumili ng yung malaking pangsibak ng kahoy para hindi alanganin. Wala man yung bunga-bunga, aminos ng bunga kakalaw ka no? Nanay no? Ako daan pa ba? Dilim ah. Ayun. Ha? Oh. Turmis ka sa agi. Tamang gagian kay dili danglog. Dito kilid. Dito kilid. Kadtong pugod dito mo ka. Danglog kay ay. Dito ka dili danglog. So ayan mga kabistak. Imbis na panggatong yung ipupunin, naduryan na lang. Pero manguha pa rin kami yung panggatong mga kabistak. Para hindi naman lugi. Hindi naman lugi. Ha? Aw. Dito tayo mga kabisdak.
Sa baba na lang kami mga kabisdak, manguha ng ano, kahoy na panggatong. Dahan-dahan lang ho. Yun yung ano mga kabisda ko, magusan ko, kaso lang hindi abuti ng kamera natin. Yun. Madan. Oh, diha. Dili, pikas. Diha. So dito tayo mga kabisdak. Dito tayo dumaan. Ay, kanindot sa binukutan ni Papa. Wala putol. Ako wala pa, di na lang pa. Nakawayan na lang. Saktor ng kawayan. Nanguha na si Irpat makabisdak. At si Mrs. ay nagla-live. Wala. No. Lagyan natin dito. Yun. Ito yun mga kabisdak. Ituturo ko kayo mga kabisdak. Dito sa may talungan. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung bunga nila. Bukas daw mga kabisdak mag-harvest daw sila. Yun ang sabi ni Irpat. Bukas daw mag-harvest. Against the light man. Dito tayo sa gilid. Ito mga kabisdak ko. Oh. Bisod na yan eh. Yun oh. Ito pa. Yan. Bisod na yan. Yan oh. Ito pa oh. Yan. Bisod na yan mga kabisdak. At yung mga bagong tanim nila, yung huling vlog natin ay ano pa yun, mga maliit pa lang. Ito kayo no, diba, ang laki na oh. Pagkasabihin nyo dahil malapitan yung video, oh, layuan natin yun no, oh. Yun pa. At dun, ito yung pinakaunang tanim nila mga kabisdak. Tapos yung pinuntahan namin kanina, yung pangalawa yon. Oh, sa kabisdak.
Wait lang mga kabistak. Nagla-live po kami. Tama siya. Isa, wait lang. Nakita? Turn this light into ano ako. Baba. Ibaba. Ibaba nga. Na. Bakit ang sa kana din ina. Hindi ko na ito. Igunahan oy, lain man lapad. Ano lang to? Kapit. Hey. Aw. Walang picture di ito picture. Ganahan mo ito kung makita ba ito na. Siguro ko nagkaroon ko na pada kawayan. I-off na. I-off na.